The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Listeners, Ay bituin ko karanyagan, karanyag mo ay di maartapan. Un-unoy ko indingaman, ubiyag ko ay di nagkabaybayan. Ipaay mo di banagit, kapnuang mo hiyaramide, sulnitang diliday tiraksa, taplon daytoy ayan, tintumanasanas. Ay bituin ko karanyagan, karanyag mo ay di mapagtalkan. Un-unoy ko indingaman, ubiyag ko ay di nagkabaybayan. Iwaksin ka panagtuwa-tuwa, di bara gaiyeg ni ayan. Ubiyag ko halanak lunen man, bituin na pabiyagan, sigat ng pantoy biyag. Ay bituin ko karanyagan, karanyag mo ay di mapagtalkan. Ipaay mo di banagit, kapnuang mo diya ramide, tiyag resan di mauma, di bara gaiyeg ni ayat, solnitang niliday tiraksa, taplon daytoy ayat, tintumanasanas. Ubiyag ko halanak lunen man, bituin na pabiyagan, sigat ng paltoy biyag.
Kasi